may checkpoint. Mga walang helmet. Ayan, sa harapan, mga walang helmet. So, yan. Akyatan na po. Tumaliko. Ayan. Yung lugar dito, sa pangalan pa lang, alam mo na, ang daming liko. Kaya maliko. Ganda. Ayan, mataas na po tayo, pero paakyat pa rin. Good day po mga bro at mga sis, DJ Tungsten po muli at welcome po sa DJ Motor Adventures. Sa video po natin ngayon, magre-rides po tayo at pupunta po tayo sa Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Bali, ito po ay boundary na ng probinsya ng Pangasinan at ng Nueva Vizcaya. Bali, travel po tayo mga approximately 130 kilometers or more. At expected time of travel po natin is 3 hours and 30 minutes or baka mahigit pa dahil mag-gas-stop pa tayo sa mga gas station dyan na madadaanan. So samahan nyo po kami sa adventure namin na ito. Stay tuned po muna mga bro at mga sis. Nako, may checkpoint. Ayan, may police doon sa banda doon, no? Ayan, sa pagkatapos ng signal light may mga police naninita. Ayan, inuli yata yung isa, walang helmet. Ayun, wala kang helmet. Dali si kuya. Ayan o, sunflower camp. Dito pala yun. Welcome tayo. San Nicolas, Pangasinan. Dadaan po tayo ng checkpoint. Na po yung mga kasama natin na aakyat. So cool down muna tayo ng konti, tapos akyat tayo doon sa taas.
Yan, akyatan na po. Here we go. Tumaliko. Ayan. Sa pangalan pa lang, alam mo na, ang daming liko. Kaya maliko. Ang ganda, ang ganda. Ang mga pine tree na. Ibig sabihin, malamig na po, malamig. Damang-dama na po ang lamig. Yan po mga pine tree yun. Mga pine tree sa taas halos mahulog na. Okay, picture time. Picture time. Tapos pakyat na naman doon. Grabe, ang lamig. So, nandito na po tayo sa Barangay Maliko. Bali, hiking po tayo ng konti. Yung aming mga motor, iniwan na namin doon sa may barangay hall. Kasi may misa daw dito, nakakahiya pag hirit-hiritin pa namin yung mga motor namin dito. Medyo maingay. Kaya hiking na lang ng konti. So, kita po natin. Ang ganda po ng tanawin. Ayan.
dami oh.
So ayan po mga bro at mga sis, natunghayan nyo po ang aming adventure dito sa Marico, San Nicolas, Pangasinan. Bali, ang laki na po ng pinagbago niya ngayon. Way back po 9 months ago, doon po sa nakita kong video, hindi pa po lahat ng daanan ay simentado na. Pero ngayon po, ang liit na lang po ng portion na hindi pa na simento. Yung mga nire-repair na lang na daan, yung mga natabunan ng landslide, mga ganyan. Kunti na lang, may mga part na 30 meters na hindi pa na simento. Pero karamihan po, ang daan po ay ayos na, simentado na, at maayos na po ang lahat. Sa mga riders po natin dyan na gusto ring mag-adventure dito, ang ganda ng view, ang sarap ng simoy ng hangin, at saka maayos na po yung daan. So safe na po ang mag-adventure dito. So hanggang dito na lang po mga bro at mga sis. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, ako po si DJ Tungsten at welcome po sa DG Motor Adventures. Paalam!